So part 2 na tayo. Dito tayo sa lesson 3, numerals and money. So gusto nyo bang matutong kung paano magbilang at magbasa? Sa booklet, naka-English naman siya eh. So tuturuan ko lang kayo kung paano sabihin yung 0 to 10,000. 0 means leng. 1, yat. 2. Yung 2, dalawang tawag, yi and lyong. So, lyong ginagamit if used when a noun follows. Ganun. 3 is some, 4 is say, 5 is 6 is lock, 7 is chat, 8 is pat, 9 is cow, 10 is sap. So, dito naman sa 11 natin, idudugtong mo lang yung 1 sa 10. Kuwari, di ba, ang 10 natin, sap. So, idudugtong mo lang yan. Sapyat, sapyi, sapsam, sapsay. So, idudugtong mo lang itong 1, 2, 3. Ganon, sapyi, sapsam, sapsay, saplok, sapat. Tapos, pag dumating ka naman dito sa 20, diba, sap yung 10 natin. So, ilalagay mo yung number 2 sa unahan ng 10. So, bali, ang 2 natin is yi, sap, 20 na yon. Tapos, yi, sap, yat. Ganon. Yi, sap, yi. Yi, sap, san. So, dugtong-dugtong lang. Parang Korean lang siya. Tapos, pag 30 naman is sam, sap. Yeah. Sam, sap, 30 na yon. Sam, sap, yeah, 31. Tapos, next is 100. Yun yung pak. Yung 1,000 is chin. Yung 10,000 is man. Money tayo. Sa money tayo. Next, money. Dollar, man, 10 cents, yat ho, 20 cents, lyong ho, $1, yat man, $1.10, ko yat, $1.20, ko yi, $1.50, ko pun, $2, lyong man, $2.10, lyong ko yat, $2.20, lyong ko yi, $2.50, lyong ko pun, $10, sapman, $100, yat pakman, $122.40, yat pak, yi sap yi, ko say, $465.30, say bak, lok sap ko sam, $2,340.70, yi chin, sam bak, say sap ko chat, $15,800, yat man chin, pat pak man, yat man chin, pat pak man. Hi guys! Next tayo sa lesson 4, which is about calendar and time. So, dito kukuha lang ako ng mga hints sa inyo. So, sana may matutunan kayo sa video na. Muna tayo sa calendar, which is yat, lek, clock, si, tong, watch, sao, pui, time, si, gan, hour, siu, si, or chong, tao, 5 minutes, chiu, minute, fun, second, mui, o'clock, team, half, pun, date, yat, or ho, week, sing, k,
lay pai. Singkay or lay pai yung week. Month is Yut. Year is Lin. Morning is Chiu Cho. Noon is Chong. Afternoon is An Chao. Evening is Ye Man. Midnight is Pun Yit. Sometimes is Yao Si. Never is Chong Loi Mo. Next, clock. Clock, pag 9:30 na, yung 'di ba yung 9 natin, pag nagbabasa tayo ng number 9 is cow. Tapos idudugtong mo lang yung clock, 'di ba? Yung clock is team. Tapos sabi nila pag half pun. So dahil 9:30 tayo ngayon, cow team pun. Okay? Tapos dito naman sa 5. So ang 5 natin is Then dudugtong lang natin yung o'clock, 5 o'clock and 3 seconds. So pag binasa mo yan, team leng sam fan. So dahil ang ating 0 is leng, tapos 3 sam fan, okay? Next, 6 o'clock and 45 minutes dito, di ba? So pwede natin siyang sabihin in 3 words sa Cantonese. So pwede siyang tawaging lok tim say sap fan. Tingnan nyo ha, yung look is 6, yung team is o'clock, yung say is 4, say sap is 40, tapos yung is 5, so say sap 45, fan is minutes. Tapos meron din dito, lok team cow kuchi, lok team cow kuchi. So ibig sabihin ng lok team cow kuchi, yung cow kuchi kasi parang binasa niya sa in 5, di ba? Yung o'clock natin, may orasan yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kaya yan siya. Kasi ang 9, di ba, 45 minutes. Kaya ang tawag doon, Kaoguchi. It means is every 5 minutes. Ganon. So, kaya siya tinawag na look team Kaoguchi. Okay? Okay ba tayo dyan? So, next is look team Kao. So, kahit look team ka lang, wala ng Gucci, okay lang yan. Look team ka, look team, ibig sabihin, 6 o'clock and 25 minutes pag sinabi ng look team. Okay? Next, tayo sa days of the week. Days of the week, so, Monday, Singkayat. So, always namin itong ginagamit yung Singkayat. Monday is Singkayat. Or pwede din siyang tawagin na Lay Payat, Sing Kay Yi, or Lay Pay Yi. Wednesday, Sing Kay Sam, Sing Kay Lay Pay Sam. Thursday, Sing Kay Say, Lay Pay Say. Friday, Sing Kay Lay Pay Saturday, Sing Kay Lok, Lay Pay Lok. Sunday, Sing Kay Yat, Lay Pay Yat. So, weekend is Chomut. Next tayo sa month. So, last month. Ang month kasi, put numbers 1 to 12 before the word youth. So, month natin is youth. So, sabi niya, ilagay daw yung number, tapos, idugtong mo yung youth. So, ibig sabihin, January, di ba? January is 1 yon. So, January is yat yut, February is yut, March is samyut, April is sayut, May is yut, June is lokyut, July is chatyut, August is patpyut, September is kawyut, October is sapyut, November is sapyatyut, and December is sapyut. Ganon. So, our last lesson for today is about conversation inside the house. So, ito po yung last na recitation na ginawa namin. So, bale may kasama ka dito, dalawa kayo. So, actually, pag nagpapa-exam naman ng teacher, dalawa-dalawa yan. Kasi meron kayong recitation na session. So, in my case, ang akin is inside the house. So, lahat naman kami inside the house. So, ito, i-memorize mo yan.
So, mas maganda na i-memorize mo lahat. So, hanggang dito lang naman siya. So, konti lang. Inside the house. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 lang naman. So, madali lang yan. Madali lang. So, mas maganda na i-memorize mo siya lahat kaysa sa yung i-memorize mo lang yung script mo. Kasi para hindi ka ba mawala sa recitation. Kasi alam na alam mo kung saan ka dyan. So, pag nirecite ng kasama mo, alam mo na ikaw na ang susunod. So, yun. Yun lang yung tip ko sa inyo. So, yun. Papakita ko din naman siya sa screen. So, umpisahan natin. So, kung wari ako si A, tapos ikaw si B. So, siguro magbabasa na lang ako ng Cantonese, no? So, si A, tapos si B, ganun. Cantonese na lang, so sundan nyo na lang sa screen, okay? So, first tayo sa kay A. Lei, Song, Sek, Ma, Tie, Chou, Chan. So, next, B. Ngoi, Lei, Pe, Ngo, Yat, Poi, Cha. Ngoi, Lei, Pe, Ngo, Yat, Poi, Cha. Next, yes, Owwa. B. Yat chan chao moi moi fan hok. Yat chan chao moi moi fan hok. A. Moi moi kay tim fan hok. Moi moi kay tim fan hok. B. Chou chiu chou kao tim yen hao lei hao mai song. Chim chou kao tim yen hao lei ho mai song. A. Mãi mặt dễ song. Mãi mặt dễ song. B. Mãi thôi tông mãi yu. Mãi thôi tông mãi yu. Mãi thôi tông mãi yu. A. Ký tím chấu phàn. Ký tím chấu phàn. B. Dễ man chát tim. Dễ man chát tim. So, yun lang. Yun yung conversation natin. So, as napapansin nyo, every word dito merong numbers. So, ang numbers po, again, nagre-represent yan ng kung itataas mo ba yung salita mo, or flat lang, or mataas konti, tapos, puto lang. So, sa pronunciation niya kayo natuturuan. And huwag kayong mag-alala kasi hindi niya naman kayo ibabash niyan or hindi niya naman kayo kukutsaan. So, ang importante lang, alam nyo kung ano yung sinasabi nyo. And kung hindi nyo man yun pronounce ng tama, basta alam nyo yung script nyo, pasadong-pasado na kayo. So, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. So, kung may mga katanungan pa kayo na hindi ang sagot ng video ito, i-comment nyo lang sa baba. Once again, this is Jviewers OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!